Atlete certito. Oh, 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 oh. Multimeter tayo. Test that part. Ayos na. Let's go! Magandang araw sa ating lahat. Ito may share ako sa inyo tungkol dito sa electric fan na ni-repair natin. Bali yung issue nito bigla na lang daw tumigil. Nung chinek natin, ito po yung mga sira. Shafting rod, ayan. Malalim na yung groove dito. Ayan. So, yan po ay sira. Then, ito pa. Sira po ang capacitor. Yan, sira ito. Yung bushing, yung dalawang bushing, yan po ay may mga gasgas. Ayan o. Kitang-kita naman po dyan. Marami ng gasgas. Tapos, ang thermal fuse. Kaya biglang tumigil yung pag-ikot dahil naputol ang thermal fuse. Yan. Bali yung ginawa natin, nagpalit tayo ng capacitor. Ito po yun. Pinalit natin. Capacitor. Yung shafting rod, yan po ay pinalitan natin. Ito. Shafting rod. Siyempre, yung bushing. Nagpalit tayo. Diyan. Andyan po yan. Sa front at saka dito sa likod. Then, yung thermal fuse, ito yung ipinalit na natin. Ang tawag dito ay temperature control switch o kung tawagin ng iba, ito po ay automatic na thermostat. Bali ang function nito, kung iinit itong frame at maabot yung temperature threshold nitong temperature control switch, yan po ay automatic mag-turn off o walang dadaloy na kuryente dito sa fan motor. At pag wala nang dumaloy na kuryente, syempre, titigil yung pag-ikot o pag-andar ng electric fan. Tapos, kung malamig na o mababa na doon sa temperature threshold nitong control switch, yan naman po ay automatic mag-turn on ulit o i-connect niya ulit yung connection mula sa power papunta dito sa fan motor. Gawin natin, i-testing na natin. I-plug in ko lang ito sa power source. Ayan, naka-plug in na yan. Tapos, ikutin natin dito. Ayan. Yan naman po ay okay na. Steady natin. Ayan. Okay po yan. Yan. Bali, ayan lang po yung ating ginawa dito sa electric fan. Bali, ulitin ko. Nagpalit tayo dito ng shafting rod, ng bushing, ng capacitor, at saka yung thermal fuse ay pinalitan natin ng temperature control switch o kung tawagin ng iba ay thermostat. Para yung function nito, kung uminit yung frame ng fan motor at maabot yung temperature threshold, yan ay automatic isa-shut off yung fan motor. Kung lumamig na konti, saka naman magta-turn on ulit o ibabalik niya yung pagdaloy ng kuryente mula power hanggang dito sa fan motor at expect na aandar ulit yung electric fan. Na-reassemble na natin ang electric fan, yung fan blade na ikabit na natin, yung rear at front guard na ikabit na din natin. Ngayon, i-final testing natin. Yan po ay naka-plug in na. Tapos, i-turn on natin dito. Yan. Number 1. Yan. Malakas ang ikot ng LEC nitong electric fan. Steady lang natin. Ayan. Number 2. Number 3. Ayan. Malakas. Okay. So, ibig sabihin lang nito, ito naman po ay okay na.
Bale, yung ginawa natin ay nagpalit tayo ng capacitor, bushing, shafting rod, at saka itong thermal fuse. Yan ay pinalitan natin ng temperature control switch. Yan. So, hanggang dito na lang itong ating video tutorial. Sana po ay meron kayong natutunan. Kung nagustuhan niyo itong video, paki-like at share. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, maaari po lamang ay mag-subscribe sa aking channel. At paki-click na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong upload na videos. Hanggang sa muli, maraming salamat po.